Dahil nga malapit na yung spring, so napabili ako ng sleepwear, pantulog ba. So marami silang option na colors sa store. Meron silang black, blue, yellow, purple, green, kasi nga spring color. So ito yung pinili ko, pink na may strawberry print na color. Sobrang cute. Ito yung top. Yan, super cute. May ano siya, yung tali na pwede mong gawing ribbon or something. Ikaw na bahala kung anong gusto mong style yung tali niya. And then, ito yung sa likod. Oh my God, sobrang cute. Tingnan ko kung pwede kong itry sa inyo. Ito yung sa likod. Ayan. Sobrang sexy. Ito naman yung short. Ayan. Sobrang cute. Ayun nga, kinuha ko yung pink kasi gusto ko yung pink. At saka yung print niya, gusto ko yung print na strawberry.